Tawagin na natin ang huling contender for today na si Maxine Blen. Excited siya. Ang bagets naman ni Maxine. Ang cute niya. Kanina po siya nag-hello sa atin. Ito, sobrang bait ni Maxine. Taga saan ka ba sa Mindanao, Max? Zamboanga City po. Ay, taga saan sa Zamboanga? San Jose po. Ah, sa San Jose. Ilan taong ka na ba? 14 po. Kurt, ang bugit talaga, no? Ano? Ikaw ba ay nag-aaral? Opo. Anong grade mo na? Grade 9 po. Ang cute na tingin siya. Alam mo yung tingin niya, talagang siya talaga lang. Grade 9 po. Oo, ang cute mo naman. Thank you po. Kamusta ang school mo? Okay naman po. Okay naman. Kamusta yung grades mo sa school? Sado naman po. Sado naman. Ikaw ba eh merong mga extracurricular. Extracurricular. Activities. Clubs, organization. Hindi po ako masyadong sumasali po eh. Bakit naman? Hiya po ako. Ah, mahihiyain ka. Saka di mo naman po ako magaling masyado. So? Saan? Saan ka di ko magaling masyado? Sa pag-aaral po, di po talaga. Like, parang honors. Meron ka bang mga sports na na sinasalihan din minsan? Wala po. Wala ikaw ba hindi sumasali sa mga singing contest or events choir? Sa school nyo? Ano po? Ano, minsan po, pag merong program. Kagaya ng? Pag may mga... Singing contest sa school? Opo. Ikaw ba pinalalaban ng school nyo? Pag kunwari, di ba may mga ganun singing contest? Di po, ano eh, parang di po... sinasali yung school namin sa ibang... Hindi. Sa loob lang ng school. Sa loob lang. Ano naman yung mga hilig mong ginagawa pag hindi ka nag-aaral? Ano po, nagja-jamming kami po ng classmates ko. Ng mga barkada ko po. Sino yung nagtutugtog? Ako po. Gitara. Opo. Ano yung hilig niyong tugtugin, i-jamming? Ano po, Buwan ni JK po. Gusto ko din yan. Ang ganda-ganda niyan. Ano pa bang instruments ang marunong kang magtugtog? Yun pa lang po yung natutunan ko po. Gitara. Uy, malaking bagay na rin yan. Ang hirap. Nagkakakalyo ka na niyan, di ba? Dahil wala pa. Pero saan ba kayo nagja-jamming madalas? Minsan po, sa bahay pumunta sila po. Pag absent yung teacher, ganyan. Sino ba nagturo sa yun na magtugtog ng guitar? Ano po, ano ba yun? Ano yun? Opo, nagpa-guitar lesson po. Pero ikaw ba na-try mo nang sumali bukod dito sa tawag ng tanghalan sa ibang mga contest? Na-try mo na ba yun? Ano outside po, school? Yung singing sensation po dun sa amin, like sa malls po. Sa mga malls? Contest sa malls? Opo. Kamusta? Nananalo ba? Wala, hindi po eh. Nakalimutan po yung lyrics. Ay! Naku po, Diyos ko. Bakit mo nakalimutan? Ang bata-bata mo ba? Bakit makakalimutin ka na? Ano po, kasi 3 days lang po yung ano. Practice. Opo. Kasi hindi ka familiar sa song. Opo. Ganyan nga, di ba, sa mga singer. Ganyan talaga kami. Feeling ko, nung nagkaroon ng competition, saka ka lang nag-rehearse, no? Nararamdaman ko din ganyan. Pero ano bang ginawa mo nung nakalimutan mo yung lyrics nung moment na yun? Paulit-ulit na lang po yung lyrics. Pero nasa tono pa rin. Opo, ganun po. Oo, minsan kasi, di ba, nangyayari talaga yan sa mga singer. Pero siyempre, since live at performance yan, dapat i-all out mo pa rin. Ngayon ba, kabisado mo yung lyrics? Kabisado mo na ngayon yung lyrics na kanta mo. Ayoko na pong kandani! Naku, Diyos ko po! Mag-ready tayo para mamaya. Huwag kang makalimot ng lyrics. Okay na mo. Ito naman, ilang araw ka ba nakapag-practice din para dito sa tawag na tanghalan? Ano? Once, Thursday, Friday. Parang 3 days din. Naku, 3 days lang! 3 days! Naku, Diyos ko, Lord! Kwento mo na lang sa amin yung audition mo. Di mo nakalimutan yung lyrics ng audition. Di naman po. Ayun naman. Baka naman ngayon, hindi talaga. Saan ka ba nag-audition para dito? Sa mall po. Stars. Saan sa mall? Sa inyo? KCC po. Dun sa amin. KCC. Star Hunt. Star Hunt po. Star Hunt. Star Dreamer pala ito. Ang tagal ng ano mo, waiting time. 5 months po. 5 months bago ka natawagan? Opo. Tapos December lang po natawagan. Ganun talaga kasing marami ding sumasali.
Kaya congrats na rin sa it nandito ka na. At huwag na huwag kang makakalimot ng lyrics. Ano yun natin yung lyrics natin mamaya. Pero dahil nandito ka na nga sa tawag ng tanghalan, ano bang pinaglalaban mo kaya't sumali ka dito? Ano po, para din po makatulong kila mama. Ano po, sa PSA po, Philippine Statistics Authority. Sa PSA siya nagtatrabaho. Nagtatrabaho. Tapos, anong ginagawa niya dun sa PSA? Ano po, sa budget office po. Budget office. Tapos sa tingin mo ba ay hindi yun sapat? Sapat para sa inyo. Para sa inyo. Oh, medyo okay naman po. Pero okay naman. Gusto mong magkaroon ng sarili mong allowance, ganun. Oo, tsaka para magkabahay na rin po kami. Ay, thoughtful naman yun. Kaya nga ba, sa edad na 40 na? Saan ba kayo nakatira ngayon? Nagre-rent lang po kami. Harap lang po ng school namin. Ah, at least nilalakad mo lang yung school. Opo. Kaya pala madalas yung barkada mo yung pumupunta sa bahay ninyo. Opo, tambayan. Tambayan. Oh, good luck sa'yo. Talingan mo mamaya. Thank you po. Other people, let's rock. Here we go!